Hey guys! We just got back home from Urdaneta. Namili kami ng ng mga gifts for the kids sa Ilocos. So, I will show you some of the gifts lang. Hindi pa complete. Ano ba yan? Nakalimutan pa namin yung iba. Bakit parang ang konti? Yung mga para sa mga little kids talaga. Wait, I will show it to you guys. So, what do we have here? We have a backpack here. Ayan. Naka-sale ito eh. Sale siya for 100. Ayan. Okay naman yung quality so far. And then, mga coin pouches. Ayan. Ano yung sabi mo? Dito, sa bag. Pakita mo na yun. And then, ito, ang cute nito. Isang ganyan, para sa mga, sino ba, mga girls. Mga ipit sa buhok na Mickey Mouse and everything. And then, ito, mga sets ito na ganyan. Ganyan. Ano ba? Basta school supplies. Para mag-aral naman silang maayos. Ayan. What else? Tapos, ito, sling bag. Tapos, ayan. Ang cute nito, 150. Pero medyo mahal pa rin. Tapos, may chain. Nangkuan mo. 3.5 ata noon. Ayan, may chain siya. Magtatanong si mama kung magkano daw magpasemento ng paa. Nung nagpasemento yung kapatid ko. And then, ito pa, mga sling bag. We have a pink. And then, meron din dito, red. Ayan. Tapos, kasi hindi ko na i-haul tong mga to eh. Tignan nyo na lang dito sa vlog. Ayan. Pillows. Para sa tatlong amoeba girls. Si Bebe, si Janine, Jillian, tapos ito naman kay Bebe. Nisip ko pa kung ano yung bibigay ko kay Bebe, siguro Peppa Pig din na lang. Ayan, naman. Frozen naman sa kanya. Mura lang yung mga yan. Tapos, may binili din akong dress. Gosh. Romper pala, I mean. Na blue. Ang cute oh. Dito yan sa may arms niya. Ang cute talaga nito. Pero, hay nako girl. Ang hirap mamili kasi tumaba talaga ako gabi. And buti kasya sa akin. What else? What else do we have here? Oh, ito binili ko naman. Binili ko pa to sa sa 168 pa ulit. Pero makawa mag-ako diba? Yan! Off-shoulder siya. Tapos, 3/4. Tapos, ang outfit ko kanina, ito yung shirt na binigay ni Sis Tressie. Yung I Love KSA. And then, shorts. Tapos, yung, bigay din pala to ni Tressie. This one, oh. Yung Brenda. Sorry, wala akong nilipolish. Ayan. Tapos, ito binili ko din, yung NY. Na cap, sports cap. Binili ko din doon sa 168. Yung mga dogs namin, na miss kami. Snow! Ito, yan, si Snow. Ayun, si Maxi. Tapos, yun si Ash. Ano yun? Yan yung pinaka, pasaway. Feeling niya maliit lang siyang aso. Feeling niya puppy lang siya pero wag ka girl. Let's compare his po. Ah, wait lang Maxi. Tingnan mo. Yung po. Oh. Yung kamay niya. Ay, yung kamay ko. At saka yung paa niya. Pag-compare mo naman yung paa. Oh, ha girl. Halos magkaparehas na kami ng size. Nung paa niya, tsaka ng kamay ko. So, yeah. Nagpa-facial si mama kanina. Sobrang nagmamadali kami, guys. Kasi anong oras na kami dumating doon? 4:30 na kami dumating. And wala pa kaming sasakyan. Yung sakyan namin, ayun, dinala ni Bunso papuntang Ilocos. Tapos yung sakyan ni Mac. The last time na ginamit namin, nasira. Ewan ko anong nangyari. Basta may aayusin lang daw dun. Ayun. So, i-haul ko pa ba ito? Hindi na. Ito na. Ito na yung haul video nito. Tig 100 lang to guys. Oh. Pero, sa Divisoria to. Ay, naku, mas mura pa.
Girl. Ang landi ni, Elsa. Elsa ito, di ba? Ayan, so, yan lang yung mga binili namin, mga mura lang. Kasi, yung mga bata dun sa amin, sabi ko nga, cash na lang sana binigay namin. Kaya lang mas na-appreciate kasi nila yung may ibibigay ka kaysa sa pera ang ibibigay mo. Yun, kaya, yung mga yan. Tapos, dagdadagdagan na lang namin. Parang ilalagay ko na lang siya sa 1 pack, ganun. So, tingnan natin. Sana masayahan sila. Balak nga namin magpa-popcorn party pa kami dun kasi may popcorn machine kami sa bahay sa Ilocos. Dinala ko yung popcorn machine namin dun. So, magbabalot na lang ako ngayong gabi. Tapos, tomorrow will be, excuse me, will be the, Christmas party sa hospital. Oh my God. Excuse me. Good morning, everyone. So, today is December 21, 4 days before Christmas, and we have program in the hospital, like a year-end program. Ayun. Tapos ako daw mag-MC. Tinext ako nila last week or the other week na mag-MC if I can join daw the Christmas party kung wala daw akong class, and I said yes, sige, pagbigyan natin. Give and take lang yan sa pabor. So I need to get ready now, and yun. Actually, kapag sa hospital naman, hindi siya ganun kabongga yung program namin. I don't know. Masyado lang kaming, sanay kami lahat kasi halos kami lahat graduate dyan sa NLAC. Sanay kami sa simpleng lang. Hindi siya ganun kabongga, pero yung mga giveaways nila, ganyan. Okay naman. Good. So, yun. Yung program, siguro pinili nila ako, tsaka yung sabi ng chief nurse namin, hanap pa ng kasama mo, so kukunin ko yung isang kasama ko na very active. Kasi guys, kapag kami yung hindi naman sa pag-aano, kasi the other year kami ako yung nag-MC, tsaka yung isang friend ko na naman, grabe, tawa sila ng tawa, ganun. Kaya ngayon, yun nga lang kasi yung pangalan namin ngayon. Dati kasi, pangalan ng artista yung bubunutin mo, may parang code name kami ngayon kasi iba na. Noon kasi parang, yun, ganun nga, pangalan ng artista. So, may mga banat pa ako noon kapag inaabot namin yung gift. Pero ngayon wala. So, let's see kung anong gagawin natin ngayon. Mahirap. Mahirap kasi magpatawa pag Tsaka, mawawalan kasi ako ng gana, char. Oo, medyo. Kasi, mahirap. Hindi ko masyado i-explain kayo kasi baka may nanonood eh. So, magpa-prepare muna ako, guys, para makapunta tayo doon before 9. Medyo namaos ako. Kasi, nag-video okay pala ako ng isang araw. So, I'll see you guys later na lang. Hey guys! So, I just got back home from the hospital. Yun, kakatapos lang ng year-end party namin. Hindi na ako nakapag-vlog doon, guys. Sorry. Sobrang busy. Kasi dalawa lang kaming nag-MC all throughout the day. From 10 a.m. hanggang kanina 5 na ata. Yun. I'm so lucky! Sa akin napunta yung grand prize namin. Pero hindi ko pa siya inuwi. Nanalo ako ng flat screen TV. Tapos ang pa, nakakatawa kasi sabi ko nung pinabunot kami ng number, sabi ko, flat screen TV? Siguro hindi bibigay sa akin yun ng Panginoon kasi walang mapaglalagyan sa kwarto ko ng flat screen TV. Sabi ko, okay, siguro dapat i-bracket natin yun, Sabi ko kay Mac. Pwede, pero siguro, wala, hindi bibigay yun ng Panginoon sa akin, sabi ko. Tapos yun, di dami na, nabunot-bunot na. Ako talaga, wala akong swerte sa ganyan, bunot-bunot. Wala akong kaswerte-swerte. Ang tagal ko na dyan sa hospital, never pang nabunot ang pangalan ko dyan. Tapos yun, ako yung may hawak ng master list ng pangalan. Tapos yung chief nurse namin, tsaka yung HR, sila yung nagbubunot ng mga numbers. Tapos yun na, final na. Yung second, na basta rice cooker, electric fan, ganyan na. Hindi pa rin talaga ako nabubunot. Sabi ko, wala na talaga to. Tapos din, nagaganyan, hawak nila yung number. Ano bang bubunutin natin dito? Yung dalawa naman na nagbubunot, si chief nurse tsaka si HR, wala namang alam yun sa mga kung sino yung mga may-ari ng number. Basta number lang yung bubunutin nila. Nasakit pa rin yung master list. Tapos, 33! Ganyan sila.
Lucky number, 33. Tapos, nagbibilang na ako, 10, 9, tapos, 33. Mama ko pala yun! Sabi ko, tumatakbo na ako. Mama ko pala yun. Sabi ko kasi, nagbibilang na sila lahat. Lahat sila nakatayo, hawak na nila yung number nilang ganun. Mama ko pala yun! Sabi kong ganyan. Wala yung number ko. Pero alam ko, 33 ako. Tapos, yung nagsulat sa master list, ang nilagay pa niya na pangalan ko, Mai. M-A-I. Mai. Hindi Mia. Pero alam daw niya, ako daw talaga yun. Kaya yun, sabi ko nanalo ako. Pero hindi ko inuwi dito sa bahay kasi gigift ko yun kay mama. Para mapalitan na yung TV doon sa kwarto niya. Yun. Sobrang nakakapagod guys. Tapos yung mga boys sila na naman nanalo sa presentation, nursing department na naman. Wala, puro lang sila kalokohan. Ganyan kasi sa hospital. I mean, very simple lang yung program namin. Pero sobrang saya-saya lang talaga. Sobrang, ayun, pinaktis lang nila kanina after lunch. Tapos sila pa yung nanalo talaga. Kasi ang dami nilang kalokohan pinagagawa. Lagi, yearly nursing department ang nananalo. Kasi yun, puro kami kalokohan. Sakit ng paa ko, guys. So, ang bet na bet ko tong damit ko kasi. Look at that. Aha. Ganyan, ganun. Off shoulder siyang ganun, oh. Oh, diba? Yan. Pero ang laki ng pimple ko. I will just make a video na what I got for Christmas. Ayun, para masaya. Para makita nyo kung ano yung mga binigay sa akin na exchange gift, ganyan. Yung exchange gift din sa namin sa hospital, yung doctor namin, yung IM namin ang nakabunot sa akin. So, tinanong daw pala niya si Mac kung ano daw ang gusto ko na regalo. Tapos sabi daw niya, makeup doc! Sabi daw niya ganun. Tapos yun, binigyan niya ako ng basta makeup organizer siya na malaki. Tapos dun sa loob niya, daming makeup. Tawang-tawa talaga ako eh. Ang namin, 100 nga lang. Minimum of 100 yung yung bunot namin. So, yun. I just feel so lucky today. Yung swerte-swerte ko. Nanalo ako. Tapos yung bunutan, ganyan, panalo pa ang department namin. Ang sakit ng lalamunan ko sa, pag-MC. Paano naman? Kasi yung microphone namin di gumagana. Nagluloko-lokong ganyan. Yung sa Kaya yun. Kailangan mo pa talagang medyo sumigaw para marinig nila. Kasi sobrang ingay na-excite na lahat. Lalo na sa raffle. So, later, I will edit. Mula 2 days, 3 days na ata kung walang video. Hey guys! So, tapos na ako mag-shower and yeah, I feel so clean. May pimp na naman ako. Hindi pa ako nagkakamens. Malapit na siguro. Ganyan pag may pimples ako eh. Sobrang lapit na ng menstruation ko. Namawas ako guys. Kasi sobra yung kanina. Tawa. Ganyan tawa kami ng tawa. Saan ng mga paa ko, ng legs ko, ganyan. Kasi halos di kami umupo. Pero umupo lang ako kaninang kumain ako. And then, umuupo lang ako pag may nag-represent dun sa Got Talent namin. Grabe. So, tapos duty pa ako tomorrow. So, mag-shoutout muna ako sa mga nanonood ng aking vlogs and other videos. Hello to Sis Angel Jess. Ang aga niya nanonood. Notif Squad. Kay Sis Tracy in Riyadh. And then, hello sis. Tapos kay Sis Simply Yan. Parang nagbagyo din siya. Parehas kami nang in-upload na vlog. The same, not parehas, pero same concept. Yung Christmas tree sa Baguio. Na-upload ko that day. Siya din, nag-upload din siya ng Christmas tree sa Baguio. Ayun. And then, kay Joy in Your Heart, hello sis. And then, kay Romel Amdoy, Shy Mode, hi sis. Lagi siyang nagko-comment talaga. And then, kay Little Miss Ems. Ang tagal na ni Miss Ems. Hindi pa ako nag-vlog noon. Mga regular videos pa lang yung ginagawa ko. Nag-vlog na siya. Siya yung unang nakita kong Filipina na nag-vlog noon. Yan. Tapos, kay Sandra's Diary, and kay Kuya Jovil Manabat, Chris Yao Vlogs, Tambayan ni Chai, hi! And then, kay Katie Lucius, hi sis! Nakakatuwa to, kasi friend ko siya sa Facebook. Natatawa ako, naloloka ako sa post mo, girl. And then, kay
Simple May, and then kay Angelica Vivar. Siya yung kaswap ko. I don't know kung, dapat pala ma-upload ko na yun. Ayun, i-upload ko yun. Yung, before magpasko. And then, kay Sis Chris DC, It's Brandy, Cutie Day, ayan. Yun yung mga nag-comment na iba. Ayan, silang muna. So, thank you so much for always commenting, guys. And for watching my videos. Thank you so much. Ayun, yun lang muna siguro itong vlog. I-close ko na itong vlog na ito, guys. Kasi, parang mahaba na ata. Pagko-combine ko yung ilang days. Parang ganun. So, thank you so much. And I hope to see you guys on my next video. Bye! We don't talk anymore.